Hello po sa inyo lahat. Ayan! Magandang gabi po. Bali kararating lang po namin. Galing po kaming SM Dasma. So, kumuha po kami or actually nag-installment kami ng laptop po. So, itong laptop na kinuha namin, by the way, nakuha po namin siya sa Electro World. So, Electro World SM Dasma branch po ito. So, ngayon, parang yung main focus po ng vlog natin ngayon is yung laptop. So, i-unbox po natin yung laptop natin ngayon. Tapos, nasabihin po rin po namin kung ano yung mga freebies po na nakuha namin. So, para maging aware din po kayo kung ano yung pwede nyo makuha freebies sa ganitong model na to. Hi! Bonjour! Open up! Open up! And boom! Open! Yung mga rin nyo. Okay na to. Ano to? Ito mo, Bob. Ito po yung So, ito po yung laptop natin. dan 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 dan. Woo! Dan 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 dan. Woo! Dan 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 dan. Malapit na po ang Pasko. Kasama ko po yung wife ko ngayon, Joanne. Hello! Tsaka si Ford. Yung bunso po namin. So, kasama ko sila mag-unbox ngayon ng laptop po natin. Woo! What's this? Ano to? Wait. Bigat. Wait lang, Joanne. Bigat. Yeah! That's a hard one. That's a laptop we never seen. Yeah. Oh, here it is. It's the glasses. Glasses din, oh. Big glasses. Sama din, glasses natin. Hold mo na. Glasses. Good guys, glasses. Daddy, Wait, hold glasses. on. Oh, So, ayan po. Ayan laptop. Yan yung sa kanipis. Yan din sa kalapad. Oh, right. Ayan. Okay po siya. Ito yung likod niya. Mangipo ako. Oh my. Oh my gosh. Awas na namin, pero hindi nyo nakita. Ayan ba po ang laptop. Ayan po yung sides niya. Ayan lang. Tanggal natin itong ano to. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan dan dan. So, wait. Dan dan dan. Ito yung kabilang side niya. Bali, USB port po ito. Tapos sa HDMI. Then sa Kutsiyasa. connection po para sa sa LAN po, sa LAN. Then ito yung sa connection niya sa power niya, sa adapter, power adapter po. Where are you? Where are you? Don't know. Tada! Amazing! So yung brand po na kinuha namin is yung HP. HP po. Ito kasi yung gusto nila. So, kasi okay rin naman yung HP na brand. So, bali,
yung specs po nito, ilalagay din po namin mamaya sa dulo nito. Papakita po namin yung specs niya, complete details po ng specs. Pero ang sabihin na rin po sa inyo, ibang quick details po yung tungkol sa specs niya po. So, itong HP po ay Intel Core i5 na rin po siya. 8th generation na rin po siya. Then, yung frequency niya po is 1.6 GHz. Yun po yung base frequency niya. Woo! Up to 3.4 GHz po yun. Pag, depende po sa kung paano nyo siya gagamitin. So, quad-core na rin po siya with Intel Turbo Boost technology na rin po. So, talagang expect po natin na medyo mabilis na po siya. i5, but i5 po yung kinuha namin kasi since na magbablog po kami at kailangan natin mag-edit ng mga pictures and videos. So, kailangan natin ng i5 para mas mabilis yung process niya po. Bali, 4 GB na rin po yung RAM niya. Then, 2 GB na rin po yung AMD video card niya po. So, good na rin po yun para sa mga nag-edit ng video na mayroong video card yung laptop niyo. So, mas magiging mabilis at hindi mahirapan yung laptop. Tsaka 1 TB na rin po yung hard disk drive niya po. Tsaka yung size po nito is 14 inches. HD na rin po siya. Pero ang mas maganda dito is IPS display na siya. So kahit saang anggulo ka tumingin, ganun pa rin yung makikita mo. Yun yung pinagka... Tsaka mas maganda yung output ng picture ng kulay niya. Mas maganda pag IPS. Tsaka Windows 10 na rin po yung naka-install sa kanya. Yung camera niya po, yung front camera niya po, front camera lang naman eh. Pero HD na rin po yung camera niya. Tapos 3 slot na rin po yung USB port niya. Yung external parts niya po, may isang HDMI, 3 USB port, 2 USB 3.1, tsaka isang USB 2.0. So, pag mayroong 3.1 na USB port, ibig sabihin, mabilis na yung transfer ng data. So, good thing yun. Tapos, meron na siyang microphone. Yung weight niya is 1.47 kilograms. Tapos, yung power supply, 65 watts AC power adapter. Yung battery niya, 3 cell WH Li ion. Webcam niya HD with digital microphone na din. Tapos may dual speaker. Yung operating system niya Windows 10. Tapos nag-avail na rin kami nitong Microsoft Office na lifetime. Kasama dun yung Word, Excel, tsaka yung PowerPoint. Tapos merong OneNote. Hello! I'm watching this. Yeah. I like that. So, tinatry na po ni Johan manood ng YouTube. So, pahinga lang natin para continuous pa rin po yung vlogging natin. So, yan. Bali, yung kinuha po pala namin is Core i5 na po. So, yung meron kasing choices na na pwedeng kunin. So, Core i3, Core i5, or Core i7. Kaya lang yung presyo, medyo malaki yung diferensya. Tsaka mahal na pag medyo mas mataas. So, ang kinuha namin is yung i5 parang mid-range lang siya. Mid-range lang yung price. Mid-range yung quality niya. Yung i3, parang 2016 yata siya na release. Tapos yung i5, yung late 2016 yata yung i3. So yung i5 naman,
parang first quarter yata ng 2017. Ganun din yung i7. Last quarter yata ng 2017. So, halos bago-bagong technology pala siya. So, sabihin, maganda talaga siya. So, as of now, ngayon, more on exploring pa rin kami. Explore pa rin namin yung laptop kasi sa bago siya o ano yung kaya niyong gawin. Then, tomorrow siguro, babalik ulit kami ng SM at bibili naman kami ng, ano bibili natin? Antivirus naman. So, i-install din natin nun. Medyo matagal. So, kailangan din Ay, pangit. kailangan i-install din dito sa bahay para may wifi. Then, ano pa yung isang kailangan ng wifi pag i-install? Yung office. Yung office. Kailangan din daw ng wifi para ma-confirm ba? Ano pang gagawin dyan? I-install din. Para ma-install. So, para magamit natin pagka kailangan natin sa school or sa office. So ngayon, balik na tayo sa kanina sa sinabi namin mga freebies namin. So, papakita na natin kung ano yung mga nakuha namin freebies. Alright! So, unang-una itong maliit na SanDisk, sabi ni Johan. Pero 16 GB na rin siya. Ayan. So, magagamit natin to. Talagang malaki maging gamit ito. Second is yung Ito naman, si Superman! limited edition Mouse. Iconic wireless mouse. So, kasama to sa mga freebies. Mouse! Baliktad si Sobrang. Ay, Superman. Superman. Kasama to sa freebies. Second to dalawa na. So, Dan. Ano yung third? yung backpack. Pag. Tsaka itong backpack, talagang backpack na mayroong laptop pocket. So, kasama to sa mga freebies. Actually, 3 pieces lang talaga yung kasama sa mga freebies niya. Then, medyo siguro mabait lang yung yung macro o masyado lang mapagbigay or nagkataon lang na nakukuha pa kami na isa pang additional freebies, which is parang Bye-bang! dapat 3 lang talaga eh. So, parang extra na lang to. Sa'yo ko. Binigyan din kami ng power bank. So, Saikot. 8,000 milliamperes. 8,000 milliamperes na rin siya. So, Saikot po, madaming cartridge. So, yan. Medyo maswerte na kami kasi nadagdagan yung previous namin. Yan talaga yung bonus doon. Talaga yung mga freebies. So, gusto nyo buksan? Buksan na natin. Yun na maganda. Yun na talaga yung maganda. Buksan na natin tong power bank. Kung ano ba talaga yung itsura niya. Parang hindi lang to yung unboxing ng laptop. Pati na rin yung mga freebies. Sama na rin natin. Sama na natin lahat. Yun. Tapos, may ano pa. Anong May tawag doon? charger pa. Cord. Cord pa. Ganda bye-bang. Ayun, sabihin mo sa kanila. Ito yung ganda. cord. Ito yung Power bank. Power bank. Power Sino bank. ba yan? Sino ba Ay, yan? kami likod. si Spad. Ano? Oops. Ay, ano yan? Sino? Ay! Ano yan? Sino? Tingnan mo Tingnan muna mo yung kasi. tsura, picture. Sino ba yan? Batman. Ayun, si Saikot. Batman. Madami. Huwag masyadong lapit. Layo mo onte. Yan. Cartridge. So, Ito naman ang... Ano nito? may word card. So, unbox mo natin yung ano. Diba? Here's the box. Your box. Mouse. Sige. Ito naman ang mouse. Nabukasan Wireless namin. mouse. Mouse. Big mouse. Super mouse. Kasama rin namin yung pangalan namin si Daniel. Kaya lang nasa production siya. Pero Production. production siya. Hello. Siguro kung bibilin nyo siguro itong power bank, siguro estimated Maganda value yan. siguro nito. Siguro nasa Tapos, yung next 800 naman siguro. ang... 800 pesos na rin siya. So, talagang sulit na rin. Ito nang next. Ang Wireless. mouse mouse. Ang ganda rin. Super mouse. Super mouse, Superman. Superman. Tapos meron siyang mga stickers na kasama. Sticker. Saan siya didikit?
dito sa baba. Hindi yata. Wala. Ayan, kasama lang siya. Saan? Wait, saan na lang? Pwede. Sa laptop Sa laptop na lang. Saan yung nilalagay dito sa... Laptop. Yung nilalagay dito? Dito laptop po. Wala, wireless lang siya. I-connect yan, di ba, Dave? Okay Sa ka. Bluetooth. Okay ka Ah. na. Okay ka Bluetooth na. na rin pala to. Okay So, ka yung na. ulit nandun Okay yung sa ka na. Bluetooth. Saka Baga, magamit maya na natin. lang sa gani nila. So, galing ko na, lagay mo na dun yung mouse. Okay. Ano ba yung Tsaka tong flash drive. flash drive? Actually, medyo Alright. nangangapapa kami sa bago nating laptop. So, explore natin siya. Hopefully, Kamay ko lang. sa mga susunod po na vlog natin, gagamitin na rin natin siya. Bago po namin tapusin yung video, may gusto lang po kami mga pasalamatan. So, Thank you kay Kuya Mark, kay Ted, tsaka kay EG and then Edi. sa pagsama sa amin sa pagbili ng laptop. salamat din sa Electro World SM Dasmo branch kasi medyo naging generous sila at binigyan kami Yung ng nag-assist dagdag- sa amin, oo, tsaka yung manager yata dun sa Tsaka dinagdagan yung- Electroworld. freebies namin. So, maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Sana po nag-enjoy kayo sa video namin at may natutunan kayo. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, Mag-share and